it's me, Isabella. So, malapit na mag-Christmas and gagawa tayo sa isa sa favorite natin, which is ang Puto Bumbong. And yung mga needs natin is itong coconut, glutinous rice, tas rice flour, water, violet food coloring, star margarine, and shoutout din nga po pala sa kapitbahay namin na pwede kami kumuha ng mga dahon ng saging. So, i-mix muna natin itong rice flour and yung glutinous rice. So, i-mix ko muna tong mga glutinous rice and rice flour bago ko ilagay yung water and yung violet coloring. Water, lalagyan na natin itong water. Ooh! Yay! See? Haha! Hello there. I was right. Kasi yung powder din to, and powder din yung coloring, kaya hindi siya masyadong kita. Pero pag nilagyan mo na siya ng water, makikita mo na siya. So, na-mix ko na silang lahat. Sobrang pretty ng color and yung tamang texture lang daw is medyo matigas. And nag-gloves nga pala ako para hindi na yung kamay yung gagamitin ko, pero nagugas pa rin ng kamay kahit may gloves ako. So yung next step naman is kukuha tayo na ito. Oh, ito circle natin. It's like Play-Doh. And next naman is, hindi natin siya ipa-flat. Gagamit tayo ng cheese grater and gaganin natin para siyang cheese. Tada! Wow, I kind of like it. Di ba guys, sa mga nagtitinda ng Puto Bumbong at ganito yung texture ng mga gumagawa. So guys, continue lang natin i-grate, and kapag natapos na to, continue tayo sa next step. So now, proceed na tayo sa next step. So ilalagay na natin ito star margarine dito sa dahon ng saging. After natin mai-scatter yung star margarine dito sa dahon ng saging, is maglalagay naman tayo ng 2 tablespoon nitong ube. And wag natin siya ipipress, sabi nung napanood ko dito sa YouTube. Dahil kapag ipipress siya, magiging smooth siya and hindi na siya lasang Puto Bumbong. So, i-wrap na lang natin siya. So, ulitin lang natin siya hanggang matapos to. So, now tapos na tayo mag-wrap. So, lalagay na natin siya sa steamer.
Then wait for 15 to 20 minutes. So now we're done! And check natin yung nasa loob. And medyo hot siya. And look, may mga watery thing. Oh, it's right here. Wow. So guys, lahat itatransfer ko na sila lahat sa isang lalagyan. So papahiran na natin siya ng star margarine. So, yung coconut naman. And we're done! And ito na yung ating Puto Bumbong! So it's time for taste test! Coconut. Yummy! So that's the end of the video. And don't forget, be happy and always choose to be kind. See you on my next vlog.